What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm medyo maldito. I'm Jasper Amorin. I'm Japet. Drip it. I'm Japet. And welcome back to my channel. Yeah! May special guest kami ngayon. Si Biang Biang. Biangers. Also known as Biangers. According to si medyo maldito ano sa kanya na Biangers. Ano to? Best friend to ni medyo maldito. Ano bang gagawin natin today? Today we're going to CDA. Cagayan, di ba? Cagayan. Guys, pupunta kaming Cagayan kasi magpapaservice ng sasakyan si Roy kasi due date na ng ng maintenance yan, na mag-change oil, na kailangan na mag-change oil tsaka mga filters ganun. So tsaka may isa pang dahilan kung bakit tayo pupuntang Cagayan. Ano nga yun, Jazz? Guys, may mga bagay talaga na hinahanap-hanap. Hinahanap-hanap ng mga mga dila. May hinahanap kasi yung dila ni Tiu Tiu, guys. Oo, may hinahanap. Portado kasi siya ng lahat, so kaya bibigyan namin para naman makatikim na yung dila niya ng hinahanap-hanap niya. Takam. Walang iba kundi Katakam. katakam. Juicy, tapos may basta pagkagat mo may juice. Okay. Yung pagtila-tila ni mo Hindi guys, seafood lang. Seafood yan kasi maraming seafoods doon. So tapos na-miss ko nang kumain ng crabs tsaka shrimps. But for now, magpapagas muna tayo kasi it's gonna be a 100-kilometer drive. Wow, 100-kilometer drive. Gaya din kahapon, 100 kilometers din yun. So 100 km, grabe no? Every day 100 kilometers. Sino bang hindi maano ng dyan ng kailangan talaga ng service yan. Simula nga nung galing Dapitan, di ba? Papuntang Malaybalay, ilang hours na drive yun. Wow. Kaya nag-overnight kami doon sa Cagayan kasi di kaya dire-diretso. Pet, kumusta tulog mo, Pet? Nakapag-relax ka ba, Pet? Oo. Nakapag-relax ka? 10 hours yung tulog ko. Killer. 10 hours. Pagbiyahe. Okay. Guys, ano ba dala nila ngayon? Ano bang dala niyo? Ano mga dala niyo? Ba't may dala kayong mga unan? Ba't may mga dala kayong unan? Sabi kasi ni Ate Biang na magdala daw kami ng unan para sa kanya. Ba't kayo tig-iisa kung para sa kanya? Kasi guys, every biyahe is every tulog. Guys. Opportunity. Yes, Guys, yung last time hindi kami naka-seatbelt kasi kaka-start lang namin kaya hindi pa kami nakapag-seatbelt. So ngayon, ready na kami magbiyahe, naka-seatbelt na kami lahat. Dinadamay mo kami, charot lang. Ba't ka naka-seatbelt, Col? Wala kayong tiwala, Col. Joke lang. For safety. Helmet na din. Kaya nga ginawa to di ba? Kaya gagamitin natin. Grabe si Tiu Tiu, nag-seatbelt pa, nag-helmet pa. Ba't may dala nga kayong unan? Ate Biang, Yan talaga yung gamit ng nasa likod, guys, tagatulog. Ayan. yung una niya guys, ninakaw niya sa kabilang bahay. 100 kilometers Oo. away. One day ago, pumunta kaming Kalilangan, kaibigan din nila, ninakaw niya yung una niya. Dinala na niya. Don't worry tayo, di na tayo kailangan ng unong pag natutulog tayo dito sa harap, di ba? Ngunit ang unong pag natutulog tayo. Hindi na namin kailangan ng unan pag natulog kami dito sa harap, no? O sige na, mag-start na sila. So, stop muna. Mamaya muna. So guys, nandito na kami sa Subaru Cagayan de Oro City. Guys, kakatapos before kami pumunta dito, kumain muna kami kasi Nag-meeting kami. alam mo yung balak namin alas 10 aalis pero alas 12 kami nakaalis. Di yan bago sa amin. Pero may kami kanina, may sobra kami na burger kanina. Saan yun? May burger tayo. May burger tayo para kay... Ito pala.
Ito kay James. Ha? Alam ko na yung mga plano niya. Ang sarap nitong burger na rice flavor, guys. Burger na rice flavor. Pero para sa'yo talaga yan ha. Para sa'yo talaga yan. Sige, kakainin ko ito mamaya pagdating sa bahay. Nandito yung Subaru. Ito yung car ni Jasper, guys. XV. Ito yung car mo, Jas. XV. Oh, i-tour mo kami sa car mo. So ganito yung sasakyan Hindi mo ba ko, na-miss guys. yung car mo? I missed my car but hindi ko siya nadala dito. So ito muna, imagine niyo, this is my car but yung car ko guys, walang eyesight. Ito may eyesight to. So, mura yung sa'yo. Mura yung eyesight. Hindi ako maka-afford ng may eyesight guys. So stick mo. Pero at least Subaru pa din guys. Yung eyesight high-tech. Parang siya, yung parang pina-follow niya yung speed ng front car. Sakto ba ko sir? Yung eyesight, di ba? Siya, kung may front car na tumatakbo, nafa-follow niya yung speed. Like, convoy kayo ni Roy. So, may kumayaman ka mag-eyesight ka. Ako, wala mo nang eyesight yan. Next time na. Can't afford. At least XV pa rin, di ba? Oo. At least Subaru. Oo, Subaru. Ano gagawin mo? Ay, wala. Ano gagawin mo? May ano pala dito. May ano? Ganito. May free coffee. Oh. Magtubig na lang po eh. Coffee daw, kaya sabi ni Roy. Coffee daw sa kanya. Dick, how much ang Coke? Guys, may free daw na drinks guys. So tingnan natin yung drinks nila guys. May tubig, may Coke. Free daw? So, I think so. Hindi ako nauhaw guys. Yung dalawang mga hampas lupa yung uhaw. Pinapain nila ako guys. Kasi nahihiya sila mga kapal ng kakapal ng mga mukha. Ikaw lang kasi medyo makapal Oo. mukha. Alam mo ba kung anong role mo kanina? Ha? Yun lang talaga yung burger. Yung surprise. Oh, kaya talaga pinapunta ka dito para sa burger. Thank you Burger so na much rice. guys. Please subscribe to my channel dahil nakita niyo akong kumain ng burger ng may rice. Ay, hindi pala. Please subscribe to my channel guys. Ano yung channel mo? James Ukat YT Super Championing yung magsa-subscribe sa akin. Hindi ka lang sa akin ang gasolina na. Ew. Oh. Flavor. So, Timplan kami na eh. oh, kita mo guys. Inuutusan lang talaga kami ni Roy. Hello. Akala ko ba kami lang nauuhaw. Pati Sige na. gusto mo pala uminom Guys, ng tingnan niyo yung mata ko guys. I feel so sleepy. I need Coke. So ano na yung feeling mo just na nakakuha ka na ng Coke? Ng free na Coke. Yung feeling guys is Virtual lang. Kasi virtual na yun. Tas binigyan ka pa ni ma'am ng ng Oreo. Kaya gusto ko sa Subaru guys. May free snacks. Pag bumili ka ng car guys, may free wine. Wow, kaya pala siya bumili. Guys, alam nyo ba, akin yung shorts ni Teo yan. Tapos sabi ko sa kanya, ayaw ko mag all black. Oh. Tapos sabi niya, bahala ka. Bagay na bagay yung shorts mo sa damit ko. Wow, ako pa yung nag-a-adjust. Hindi, sa kanya kasi itong shorts. Tapos sabi ko sa kanya, ito yung susuotin ko dyan ha. Oo. Tapos sabi nag-o-on na siya. Oo na ako. Oh, tapos nung nakita niya, all black pala siya. So yeah, Teo, ako na sumuot niya yung shorts. Palit tayo. Bahala ka kasi bagay na bagay sa sa shirt ko. Diyan Refreshing, lalo na libre. isa ka talagang linta. Yun pa, oo. Refreshing ka. Masarap na kayo kasi libre. Pagkatapos ng premiere ko sa ko, di na kami nakapag di na namin namalayan na kumain. Di ko tuloy na Hindi namin nakain. Tapos na akong kumain eh. Tingnan yung nakain ko guys. Pag crabs talaga guys, marami talaga nakakain ko. Yan, hindi ito ako makakain ng crabs eh. Boom! Ito guys, sa akin yan lahat ito. Tsaka ito. Ako kumain lahat ng isang ganito, tapos kumuha pa ako dito. Tapos ito naman kay Jasper tsaka kay Japit. Jacket lang Ilan yan. yung nakain mo, Ben? Isa, ito kanya eh. Hindi tuloy ako nakapag-vlog na start ng pagkain namin. Sa sobrang gutom. Sa sobrang gutom. Tsaka matagal na kasi ako hindi nakakain ng
ng crabs kaya parang nakalimutan ko tuloy na may vlog pala ako. Kasi for ilang weeks na ako hindi nakakain ng crabs. Naabutan kami ng gabi guys, so hindi na kami uuwi. Nag-book na lang kami ng Airbnb dito sa Cagayan. Just Yes, what's up? belly reveal. Well, next week, Chan reveal. Chan reveal please. Bali isang buong bahay yung binook namin for only. Pero we chose na magstay sa isang kwarto. No, we chose to stay in kwarto one dito room. guys. Pero Kasi may isa pa doon kaso nandun si doon namin si Biangers. May isa pa doon kaso may dalawa pa doon, yung isa aircon tapos yung isa electric fan lang. So dito na lang kami sa aircon. Tapos yung isang room na aircon si Biangers doon, mag-isa kasi siya lang mag-isa babae. Tapos ito yung room mag-tour. House tour. Guys, alam niyo ba na this house is for only secret. Basta Okay. free. kasi free lang pala kasi kasi may May credits ka pa. may credits ako sa Airbnb. So guys, kung gusto niyo maka-less ng 900 dati yun? Depende. 800 pesos. May link ako ng Airbnb ko. Sabi ko rin guys. May link ako dito sa baba sa Airbnb para may free kayo na 800 pesos sa first booking nyo. Di ba? Kasi kami dito, tingnan nyo, naka-free kami dito. Wala. Salamat. Malinta! Ito pa yung labas. Wow, di ba? May gate. Tapos ito yung sasakyan ni Roy. Tapos ito yung main door. Oh, Hi yan. guys, welcome to our house. Dito tayo sa loob kasi hindi kami nakikita. So yun. Ito yung sa loob ng bahay. Ito yung bahay namin guys, na bukas yung inventory namin. Oh, We just got this house. tingnan mo, di ba, laki? And this is my favorite part of the house. Pero i-stop ko lang siya kasi Medyo nagwiwigyan siya. Tapos ito yung first room na aircon. Dito si Biangers. Si Biangers pala. Oh. Dito siya. Oh, ayan si Biangers. Yes, Hi! Biang Biang. This is Biang Biang. What's up? And may dala siya. And may dala siyang coffee. Uy, magpasalamat tayo sa nabat. Oo nga pala. Gusto namin magpasalamat sa nagbigay ng coffee namin kanina, sa amin kanina. Guys. And these are from Tuburan Coffee. Thank you, Tuburan Coffee. Ground coffee beans. Grown and roasted in Tuburan Coffee. And Tuburan Coffee. Naturally grown and roasted in Tuburan, Cebu. Wow, galing pala Tuburan to. Kaya pala Tuburan Coffee yung Oh, may pa sila guys. May anong tawag niya to? Yung drip, nagawas na. Drip coffee. Yan. Instant na brewed coffee. Ayun guys, ito yung pangalawang room. Kung dito kami matutulog, kaming apat. Oh, hindi ma-open guys kasi Hindi ma-open kasi Nilagyan dinagdagan namin namin ng bed Nilagyan dito. namin lahat ng Yan. food. Diba? So tigdadalawa kami dyan. Tapos, andito yung isang room na hindi aircon. Yun. Meron pang Extra foam mo. Tapos andito yung CR, may dalawang CR. Ay, itong isa yung comfort room, itong isa bathroom. So yun. Tapos may rice cooker na, may oven, may ref. Pinatay lang namin. Kasi hindi naman aalis na din kami bukas. Mas safe pag nagbibiyahe ng umaga kasi gabi na din kasi para makapagpahinga din kami kasi medyo malayo yung biyahe. Hindi naman malayo, board lang ako mag-drive ng gabi guys kasi parang Tsaka madilim. sobrang effort. Grabe pa naman yung 100 kilometers. Diba? Grabe kayo. Gusto ko mag-drive ng mga guys para tayo lumilipad. Tsaka kung gusto nyo magluto, meron din dito lutuan. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!